Haiyong nga tanan, kamusta po kayo? Ini-invite ko po kayo na sumali po sa aking parapol sa darating na February 25, alas 7 po ng gabi. Tatlo po yung mananalo ng Secretary. Marami pa po mapapanalo. Bisitahin niyo po ang aking Facebook page na Bicolano Waraynon kung paano po sumali. Siyempre, papakilala po ako sa inyo. Ako po si Ate Laila. Kayo po ba ay nangunguleksyon ng mga mayana? Meron po akong garden na grabe na discover ko na napakaganda ng kanilang mga mayana. At meron silang 130 varieties ng mayana, di ba? Wow na wow! Kaya yung mga ipinakita ko po kanina na mga mayana na mga bagong bili ko ay sa kanila po namin nabili yun. Kaya samahan niyo po ako na bumisita sa Fa Blancos Garden sa Silang, Cavite. Ilalagay na lang po namin sa mahiwagang description box kung saan sila matatagpuan sa Silang, Cavite. Siyempre po, bago po ang lahat, bago tayo magsimula, huwag po kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel na Bicolano Waraynon at pakiclick ang notification bell para sa mga susunod ko pa pong mga video. Tara, let's po sa Fa Blancos Garden sa Silang, Cavite! Ito guys, ang gaganda ng mga mayana nila. Oh, yan. Be, ito yung 300, di ba? Mali ito, yan o. Yan. O yan, yan, sige yan. Hindi, wala pa ho ito. Ganon. Pero ano po, mga 3 weeks pa. Sabay, sabay. Wala talaga. Ang ganda. Oo, para pagdating na na mga ibang bayos. Alam mo. Ito, meron ba tayo nito? Ayan. Ayun na lang, yun no. Meron tayo niyan? Sure ka? Bago lang. Di parang meron tayo niyan eh. Nag-aaway na kami kung ano meron kami. Nangunguleksyon kami. Si Mother ayaw niya eh. Bahala nga siya. Ito yung ganito meron tayo. Yan. Ang gaganda ng mga mayanan nila. Yan. 3 for 100. Di ba be? Opo. 3 for 100. So wala tayo nito, di ba? Oo, wala tayo niyan. Yan, yan. Ayan guys. Kumukuha kami uli ng mayana na pwede namin gawing koleksyon. Ito ba napili ko? Alam mo kasi be, meron na akong 36 variety sa taas. Ayan guys. Ito po yung mga mayana ni ma'am. 60 pesos lang po yan. Ngayon ako nakakita ng talagang yung mga buong mayana ginagawa nilang hanging plants. Ang karamihan, kung makikita po natin, yung mga hanging plants nila na mayana, maliliit lang. Pero ito, malalaki sila. Ayan po. O, diba po, ang gaganda. Yan. Yan. Ito po yung mga hangin plants nila ma'am dito. Syngonium. Yung mga photos na maliliit. Yan. Kanilang temptation. At saka yung mga volcanic nila, yan po yung mga hanging plants nila dito. Gaganda ba? Pati pala yung peace lily, ginawang hanging plants nila oh. Pati pala mami yung peace lily, ginawa niyo yung hanging plants. Ba, talagang ano ah, unique. Ayan po guys, yan. Gaganda. Be, anong plants to?
Eco Episha din ba to? Eco? Episha ba to? Hybrid Acacia guys, 150. Mga triangularis ni magkano? 150 rin. Ay, ito may price na pala. Ayan. Yung mga nandito pala sa side na yan, may mga price na 150. Itong Orlando. Magkano yan, be? Eco, magkano yung Orlando? 100 po yung Orlando. Iba-iba pala price. Madira nang kinuha mo? Aba, okay ah. Guava ba yan? Guava. Apple guava yan. 300 lang dito guys. Yan. Ito? Oo. 80 yan. Ay, 80 ba? Ano 300? Maya na siguro yun. Ito, 80 pala. Ayan. 80 yung guava. Sir, magkano yung ganito nyo? 120 ang lemon nila guys. 120. American lemon to. Yung yellow natin. Yan. 120. 5,000 po. Yung mga imperialis po. Ayan yun. Apo. Pag mga ganito yung yung laki nila, magkano? Diyan po, 380 po. 380. Ito guys, 380 daw po yung mga ganito, ang laki. Yung mga ganito, 50 pesos. Yan po. Kumuha na kami ng dalawa. Ayan po guys, mga napili namin. Mga kakaibang mga mayana na wala pa sa rooftop ko. Ganda. Ito pa yung isang wala kami. Kailangan ko dagdagan yung koleksyon. Yung ganito, mayroon na tayo? Yung ganito? Meron kami yan, be. Mahal, meron tayong ganito? Meron. O diba, ang gaganda ng mayana dito. Nakuha kami na makukoleksyon, guys. Ang kaganda. Oh, yung ganito meron tayo? Ay, akala ko meron tayong ganyan. Iba pala yan. Ay, ganyan tayo. Be, yung mga dito, magkano yung price dito? 50 rin. Yung ganyan po, apat na kulay po. 50? O, palitan mo yung ano natin. Para di tayo lugi.
Be, tanungin na kita. Magkano yung ganito nyo? Yung butterfly. Oo. Tita Jazz, magkano yung butterfly? 150 po. 150. Yung mga ganito nyo, Be, magkano? Bigonya. Ito. Ito po 200. 200 yung Dito ganito. magkano dito? 50, no? Pili ka lang mahal nung wala pa tayo. Yung mas malago-lago para mayroon tayong ika-cuttings. Ito, wala tayo. Ito. Yan, sure ka? Oo, wala tayo. Apat na kulay po siya. Magkakamukha po siya pero Pero iba yung ano niya. iba-iba po talaga. Be, paano mo malalaman riri yung ano, mayana? Paano mo malalaman riri yung mayana? Riri ba yan, Be? Common lang ata siya. Ito guys, 150 po yan. Yung mga bigonya nila. Pink yung bulaklak. Ito naman, mga bigonya sa taas, 200. Ayan guys, 270 yung ganitong bromeliad nila. $200. Hindi, magkaiwalay sila. Ito yung isa, binigay lang sa akin. Gift. Maswerte yan. Ito, kaya siya bibigyan niya yung anak niya raw. Bibigyan niya naman sa anak niya. Ito guys, yung ganitong plants nila. 700 na nakapat na yan, di ba guys? Ang ganda, di ba? Ang laki, ang lalago pa. Itong mga San Francisco nila, yan. 70. Yung mga... Okay, nabayaran ko na yan. Ayan guys. Nabayaran ko na yun. Ito na yung pinamili uli namin na magiging koleksyon ko ng mayana. Yan. Para madagdagan na naman yung mga koleksyon ko ng mga varieties ng mayana. Ito guys naman, yung mga pots nila na yan, iba-iba ang laki. May 200, may 150, may 100. Ayan. Ito guys, yan dito kay ma'am. Ayan po yung may-ari, nakikichika sa kanilang mga customer. Dito guys, sa Pablanco Garden, dito lang ako nakakita ng napakaraming varieties nila ng mayana. Ayan. Marami sila ritong mga hanging plants na ginawa nila. Ayan. Ayan po. Pangalan ng ano nila? Garden. Ang pangalan po ng garden nila, Pablancos Garden. Yan po. O diba guys, makikita ninyo. Ganda ng kanilang mga hangin plants. Wow na wow. Sulit na sulit sa 60 pesos. Yan yung mga mayanas nila. Yan po yung mga ano. Ano itong mga nandito? Yung mother po. Mother yun. Magkano ganito? Kami na lang, be. Ima-mother daw nila, guys. Ang gaganda, di ba? Ito wala pa ako. Nagkakalat din po. Oh, sayang. Wala pa ako nito eh. Kaya ano pa lang po. Pag pumunta ako ulit dito, bigyan niyo ako ng ganyan, Wala pa akong ganyan, Madami eh. pa po kami dun. Ayan. 100 po dyan, dito. Oh, ang ganda nito. Yan, oh. Yan. Dito talaga kay Pablancos. Kay Pablancos, yan po si ate, yung anak ng may-ari. Dito lang ako nakakita ng mga mayana na napakarami ng Ito po, varieties. madami po. Ayan, pinapatignan po sa akin ni ate. Ito po yung mga collect. Ito mga po.
Mga imamother na. Ito na po yung mga imamother nila. Yan po. Diba guys, ang dami oh. 100 na po ganyan. Nakakuha na yung asawa ko ng ganito, Ben, oh. Aba. Yan, tignan nyo guys, ang ganda ng kanilang mga varieties ng mayana, ang dami. Tapos ito po, ipapat pa lang po. Ito guys, yung mga nakapat na yan, mother na po nila yan. Diba? Kaya talagang blinag ko. Yung mga nangungoleksyon dyan ng mga mayanas, punta kayo dito. Yung mga nangungoleksyon dyan, punta po kayo dito sa Fa Blancos Garden. Napakarami nilang mga varieties ng mayana. Yan po. Be, pati itong mga plants nyo. Ano to, for May production, May replanting muna to. Ayun Mother po. plant for May po yan. Opo. Next po, pupunta po kami dito. Oo. Dito po ako kukuha. Ang dami yung varieties eh. Kulang pa ng dalawa yan. Yan. Hindi nakita ko sa yung isa doon. Tsaka yung color black. Nasa table pa. Ay, nasa lang. Sir, ilang varieties po meron kayo ditong mga mayanas? Ilan? 130 na siguro. 130. Wow. 36 pa lang ako. So, nadagdagan. Hindi ko alam kung ilan yung nabili ko. Mamaya, pagpunta ko sa bahay, bibilangin ko uli. Be, nandito na rin naman ako. Magkano yung mga ganito nyo? Saan po? Ito po. Ayan o. Eko. Hindi alam price. Ay, gaganda oh. Yan oh, mga nakapat na. Oh, ito may Adansoni sila oh. Ito kabisado ko talaga Adansoni to. Adansoni, yan. Eko. Yan. Magkano pag nakapat ng Adansoni, be? Ha? 520 ito guys. So 520 nakapat na. Itong mga ganito, be, magkano sa Eko, inyo? triangulares. Triangulares. Wala pa siya sapat. Pag nasapat, magkano? Yung nasa patay ko. Mangulit na ako, be. Ha? Hindi. Si mami po. Hindi man yan, hindi nila alam ang price. Yan, triangulares. Ito guys, yung mga kanilang. Ito, magkano yung mga ganito nyo, be? Yan. Eko, ito. Para malaman ng mga viewers natin. Yan. Eko. Ito alam mo. Ito po yung kanilang plants niyan, be. Sumastatum. Philodendron sumastatum. Philodendron sumasta. Ano? Sumastatum. Okay. Magkano? 480. Ganda, be. Yan. Ito guys, yung mga philodendron nila dito. Ang gaganda, ang lalaki. Mga nakapat na, oh. Yan. Wala nga lang price. Yung kanilang mga selum. Yan, ang gaganda guys dito. Yan. Kaya pala. Kasi mga mother nila yan. Ginagawa po nilang mother. Pero, napakaganda guys. Yan o. Yan, yan, yan. Yan. Yung mga rubber tree nyo na ganito, be, kung binibenta nyo, magkano? Eko, ang rubber tree. Yan. Depende sa laki. May 1, 2. Pero ito talagang ginagawa nilang mother, guys. Yan. Pati yung mga San Francisco dito, yan. Ang gaganda, di ba? Ang lalaki. Ito po yung kabuuan ng kanilang garden dito sa likod. Ito po gagawin rin. Talaga. Sa inyo yan, be? Gagawin restaurant. Maganda, di ba? Namimili ng halaman, may kainan pa. O, di ba? Galing. Ayan, guys, oh. Ay. Yan. At least, di ba? Meron na akong panibagong garden na na-discover. May kainan pa. Ayan. Ito yung garden nila sa likod. At yung mga
Napakaraming varieties ng mayana. Dami kong nakuha ngayon ito, mga gagawin nila mga mother plant. Ang gaganda, di ba guys? Yan kaya tara, punta na kayo. Yung mahilig mangoleksyon ng mga mayana. Yan, dito nyo makikita sa Fa Blancos Garden. Monstera to, di ba? Ito ba? Oo. Mel Flores, gagawin nilang mother plant. Kapat na eh. Pag pambenta magkano? Meron po kaming 350. Magano? 350. Okay. Yung ganito raw nila, pag may pambenta sila, 350. Pero pag nakapat na, ito yung ginagawa nilang mother plant, guys. Ganda, di ba? Like, share, and subscribe to Bicolano Waraynon YouTube channel.